for 5 person. Okay, thank you. Okay. Ang tinapay ko kuning ko. Yan kasi mahirap pagka-vlog. Sige. Hindi. Ano, kakao? Kakao na lang. Kakao. Lamig. Matatry natin kung masarap ba talaga ulit. Masarap ba talaga ang fungo. Kaya siya rin. Akala ko kasi yung kaya nga. Tingnan mo ulit yung croissant. Ang sarap ng choco. Masarap yung choco. Hot choco nila. Eh, bakit? Nagbayad tayo. So, we're so ready. Next location na naman. Hindi kami mayaman, tipid lang. Check out. Ready na! Metz, here we go! Kailangan natin bumili kasi baka magutom tayo sa bus. 4 hours din yun na travel. Oo! May fruit sila. Actually, tubig lang naman din ako. Okay, para may mga bread sila. Di ako manda tagpila ni. Ang cute. Kayo din? Tubig. Alin? Gusto mo bagets? Matigas nga talaga siya. Chicheria. Ito pancake, pero parang ang mahal. Ay, meron pa naman pa. Ano? O, sige, ito na. O, sige. So, sa line number 17 kami. Sa tour. Ayun, 17. Punta na kami sa Metz. Naulan na naman. Like 3 hours. 4 hours behind. Tapos, mamayang 12, 13,
Mga explorer. Guys, may burger, guys. Burger and milkshake. Mas mura. Yung 8 pieces, 14.50. Tara, pasok. May gelato. May ice cream. Ang bango. Sana macarons. Ordered. Ang bango. May mga delicacies sila siya. Delicacies. Tanong na lang natin. Wow, ang ganda. Girl, we need to drink there. Para yung background natin. Open ba? Yung nabisi.
Masarap to. Yeah. Then this one also too. This one, yeah. Yes. Di ba, busy sila? 8 o'clock pa lang pero wala na yung bus or tram. Kaya maglalakad kami. Buti na lang, malapit lang kay papan. Parang 12 minutes walk pabalik doon sa station. Kasi yung para mamaya yung biyahe namin na 12:45 AM. Na lang kami maghintay sa bus station. Buti na lang kumain kami. Waiting kami sa bus.